aminin naman natin, mas maganda talagang manood na hindi lang maganda ang video quality, pero pati na rin ang audio, di ba? Pero may mga sira na ang ating pinakamamahal na big bike. Nakakapanghinayang at nakakalumo, lalo na every time na makikita mo siyang ganun. So may naisip naman akong paraan, pero ay, ewan ko na lang. Ayoko na sa earth kung ganun, kasi napakamahal ng mic. Ay, sana wala na tayo magiging mga sira pa. Kaya naman talaga namang yung dedication natin dito sa motor natin sa pagtiyaga ba na ilipat kahit malayo para hindi lang mabaha. Yo, what is up mga katodo? Magandang araw sa inyong lahat, guys. It's another day, another vlog, and thank you for always coming back. Thank you so much for all the love and support mga katodo, no? And ngayon, South Gaming ulit tayo. So kung makikita nyo guys, sobrang matraffic dahil marahil ito sa mga trucks na naman nakasabay natin sa ating journey papuntang south. Kaya may onting build up, and pretty sure build up din to pagdating sa sa may SLEX, no? Tingnan natin, sana hindi, para makabalik tayo agad. Habang pina-vlog natin to guys, may paparating na bagyo, si Pepito. Sa kasamaang palad, projected na mahahagip talaga ang Metro Manila. Kung hindi man matutumbok, mahahagip talaga ang ating lugar, no? And sa mga matagal na sa channel natin, alam nyo guys na lagi tayong binabaha. So eto na naman, maghahanap na naman tayo ng lunggang pagtataguan ng ating motor. Dito tayo banda. At ang ating laging kinakatakutan, naway maging mabuhay nga. Ay! So ito at ang mga moment na lagi tayong nasa stuck dito. So ang mangyayari na ito, ang tama kasi ng bagyo is ngayong Sunday ng tanghali ata. Basically Friday pa lang babagyo na. At tatama dito sa may Central Visayas or Eastern Visayas, no? Pero dito sa Metro Manila, mararamdaman ng hagupit ng bagyo mga around Saturday to Sunday. So malamang
dating gawi ito. Mahihiwalay sa atin ng ilang mga araw itong motor na to, kasi projected na yan na talagang babahain tayo. Alam niyo guys, nakakasawa ng bahain, honestly speaking. Sino ba naman hindi magsasawa na sa isang taon ilang beses kang binabaha? And dati hindi naman ganon, pero sa mga nangyayari ngayon dahil nga sa climate change, di ba? Eto na ang mga kaganapan. Sunod-sunod na yung mga bagyo. Nag-iisip na tayo ng paraan kung saan tayo na ito lilipat. Kung magpapakalayo-layo ba tayo? Masarap sana bumalik sa probinsya, sa Mindanao. Taga Mindanao pala ako guys. Sa mga hindi pa masyadong familiar sa ating channel, tayo po ay Bisaya. Bisayang dako. Masarap sana umuwi ng Mindanao, kaso yung trabaho natin kasi, trabaho natin hindi natin pwedeng iwan, kasi yun na naman ang ating inaasahan, no? At for sure, may re-recommend yan ng mga taga Mindanao or kahit saan probinsya na mas maganda talaga at mas mainam na manirahan sa probinsya. Walang makakatalo dun. So magtatago na naman ang ating big bike, mga katsodo, kasi alam mo na, ang hirap nang masira pa ito at wala na nga tayong pampalit, wala pa tayong pampagawa, no? So mahirap na. Kumbaga sabi pa nga nila, prevention is better than cure. Ah, di ba? Which is true, ha? Totoo yun. In fact, no, speaking of mga sira, may mga onting sira na nga itong ating motor eh. Hindi naman major, hindi naman sa makina, at wag naman po sana. Pero may mga sira na ang ating pinakamamahal na big bike. Well, mostly sa pairing lang naman. Ang nangyari kasi nung nag-Bicol ride tayo, nagdala tayo nung string, yung pantali ba, nagdala tayo nung pantali, and tinali natin sa may likod kasi nga again wala tayong pannier. So tinali natin sa may likuran. Ngayon sa kakagas-gas-gas-gas siguro niya yung friction, hindi ko alam, pero bakal kasi yung hook. So dahil siguro doon, for some reason, alam ko sa pagkakatanda ko, bumaba yung bag ko nun eh. Dahil sa, di ba, sobrang lumak sa mga daan sa Bicol, bumaba yung ating hook. So yun ang dahilan. Pero may paraan pa naman. Medyo malalim na siya guys, hindi na siya madadala ng ano, natanggal talaga, tuklap talaga yung pintura niya ba. Nakakatakot niyang ganyan kasi kapag laging nababasa, magkakalawang yan sa loob. Kumbaga gagapang yung kalawang. Woo! Ay, siguro mga 2 linggo rin hindi natin na ilabas ulit ito. Bakit ganun? Every 2 weeks. 2 linggo mga katodo. Last week kasi dapat may ride, pero kinapos tayo sa budget. At tayong budget na pang ride. So hindi tayo nakasama sa Team of Brothers at sa iba pa nating mga bagong tropa na sina Sir Wilf and si Nico. Actually nagbatangas loop sila. Anyway, going back doon sa sira, no? Nakakapanghinayang at nakakalumo, lalo na every time na makikita mo siyang ganun. So may naisip naman akong paraan, pero
Actually magandang paraan. Nagkaroon ako ng dahilan na mag parap, no? Kung kayo ba mga katodo, ano bang magandang kulay na ipampaparap natin dito sa motor natin? Wala pa naman tayong budget sa ngayon, pero baka lang naman, no? Baka magkaroon ng budget and maparap natin. Ang plano ko lang naman initially kasi talaga black lang na wrap. So iba-black lang tong mga green parts, no? Actually kasi yung nasira din or yung nagasgas green part ng bike. Mag-i-inquire tayo siguro pag nagkapera. Ewan natin kung kailan pa yun mangyayari. Sana hindi abutin ng pagkalawang ng part. Pero pag nagkaroon, anong naisasuggest nyo mga katodo? Black ba is okay? So magiging all black na to. Ang iniisip ko all black, pero nakikita nyo ba ito? Gloss part siya. So baka ipapag-gloss black ko na lang din yung mga green nya na pairing. Pero nasasayangan ako on the other hand, kasi kung makikita nyo yung green part, kapag tinatamaan ng araw, kumikinang siya. So yun ang nakakapanghinayang, no? But anyway, nananaig sa isip ko ang black, all black. So magiging ano na to, parang ninja na talaga siya na parang ninja turtle. But please do comment your opinions, no, down below. Malay natin, may consider natin yun, lalo na dun sa mga may experience na sa pagra-wrap, no. Comment din kayo kung saan tayo pwedeng magpa-wrap na budget meal, para matansya natin kung kakayanin ba ng budget natin. Ganda ng sikat ng araw, hindi ganon kainit. Pero kung iisipin mo, in a matter of days, darating ang bagyo. At usapang sira, ito nga ating microphone mga katoto. Sobrang iritang-irita na ako dito. Isa pa to sa nadali ata talaga sa atin dun sa ride natin sa Bicol. Kasi nabasa kasi tayo. Talagang literal na sobrang basa. And pati yung ating helmet pinasok talaga. And highly likely naman hindi ito waterproof, kaya ayan, grabe yung static niya. Isa pa yan sa gagawa natin ng paraan, kasi aminin naman natin, mas maganda talagang manood na hindi lang maganda ang video quality, pero pati na rin ang audio, di ba?
Hindi ko ba alam. So far pinaglalaroan ko pa lang yung mga chords niya, kasi baka mamaya yung mga chord lang yung problema, pero mukhang hindi eh. Ang pinagdarasal ko eh hindi itong mic adapter ang maging issue. Kasi kung mic adapter talaga guys, ay ewan ko na lang, ayoko na sa earth kung ganun. Kasi napakamahal ng mic adapter. So, medyo marami-rami tayong mga iniisip. Ay, ewan ko ngayon, nagsasalita ako, hindi ko sure kung may mangyayari sa audio natin ngayon. So kung wala, video lang to, lip sync. Ganda talaga ng daan dito sa Daang Hari ito eh, no? Maayos siya. Sana ma-maintain na ganito. Nakita niyo ba yung last vlog natin mga katoto about dun sa naka-rain mode tayo, na naka 5th gear na tayo, no? Pero antindi pa rin ang kanyang power, yung kadyot niya sa 5th gear. So ganun talaga, nagwawala pa rin siya kahit na naka-rain mode siya. Allegedly, no mga katoto, pag naka-rain mode ka daw, eh nasa 75% daw yung power. Ang traction control is 3. Para nga naman lapat na lapat yung gulong mo, or ano mo yun, iwas skid. So mabilis na nakokorek ng system ng motor. Kapag ka dumudulas ka, eh nakokorek niya. And sometimes kinakat niya yung power sa silinyador natin, para nga naman kung mabigla ka, eh hindi mo kahit na anong piga mo, hindi bubulusok yung bike. Na-experience natin yan a couple of times. Okay din siya. Pero anyway, yun nga, yung rain mode mismo, no? Ang lakas. Kaya nakakalula siya. Ngayon ay naka-road mode tayo. 100%. Ano to? Power with traction 2 ata. So kumbaga mas bawas na ang kanyang traction control. Kapag naka sport mode tayo, same pa rin naman 100%, pero naka traction 1 na. So lesser ano na ng makina, lesser involvement na when it comes to yung control niya sa pagdulas, sa pag-ikot, no? Ngayon, ang kinagandahan dito sa motor na to ay kaya mo ring patayin talaga all together yung traction control. So magiging raw bike ito. Although may makikita kang mga indicator dyan sa screen na naka-red siya, and parang warning sign na nakapatay ang traction mo. Ay, sana wala na tayo magiging mga sira pa. Kaya naman talaga namang yung dedication natin dito sa motor natin sa pagtiyaga ba na ilipat kahit malayo, para hindi lang mabaha.
talagang ginagawa naman natin kasi yun na nga, wala tayong pampagawa. But anyway, maraming salamat sa pagsama sa atin today mga katodo. Nawa ay yun nagustuhan ng ating road trip for the day. And please don't forget to like, share, comment, and subscribe. At i-ring mo na yung notification bell. Ayan, dyan sa yung screen. Alam nyo ba na 95%, almost 95% na mga nanonood sa atin ay hindi subscribe? So guys, I really appreciate na sinasamahan nyo kayo sa ating journey, no? Sa pagmumotor. And kung hindi naman kalabisan mga katodo, please click the subscription button para updated ka sa lahat ng ating mga videos at mga bagong uploads. Diba? Alright, hanggang dito na mga katodo. Once again, thank you so much sa lahat ng inyong suporta at pagmamahal. Kita-kits sa susunod na video. And of course, lagi nating tatandaan na sa lahat ng mga pangarap natin, maliit man yan o malaki, sipagin natin, kilusan natin, at itodo natin. Peace out guys. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.